Annyeonghaseyo! Ano, masyado tayo. Saan tayo pupunta We're ngayon? going to Paguriran. Why? Why now? Why not? Why not? So, ayan po, biglang naisip lang po ito. Napunta kami ngayon sa Paguriran. Kasama si Akila at ang kanyang lolo. Akila and Lolo More with our busy river na kalbo. Kasi akin na yung aking shading. Yung dalawa, si Loven at si Baba ay nagmotor. Dahil hindi ka siya, mahirap pa lang tayo ngayon. Wala pong malaking sasakyan, so dito lang muna tayo magsiksikan. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng Paguriran. Bato na ito, bato na yun. Malapit na ata tayo sa dagat yung mga Sundang for sale! Sundang pa. Sundang in Tagalog is itak. Gatbo na po tayo. Dalawang barangay na lang. Tawangga na po. Paguriran Island. Ay, may dagat na po. Buena Vista na po tayo ngayon. Yay! Yes! Yes! Papakay, sa mga nag-restaurant na dati. Taga rito dati si Nori G sa Buena Vista. Mga ina mo, autobalik. Saan? Wala na. Hindi kami nag-extra dati. Papasirin kami dun sa may school. Dito kami nag-uutang ni Baba ng tindahan. Talaga? Tindahan, Papa ho? Talaga? Nanakaring ito. Nanatansin niya kami nag-uutang ni Baba. Buena Vista? Buena Vista Elementary School oh. Wow. Diyan ako nag-grade 1. Wow. Yan dyan oh, doon sa room na yun oh. Yan oh, digan stage. Oh yan wag oh. Tignan ka na grade Si 1? Mama di kami nag-star. Ayan oh, ay sus kadali lang pala uwin. Anong the road pa lang kamo? Oo, ito sana duman oh. Tapos mababa kami di man ni Baba, nag-uutang kami kiyan sa tindahan. Maagi ito dyan si Bawa. Tuno na siya din nakadigag. Naroon kami lista. Kita mo na duman sa ano. Papa, unag na sa ano nila natansing? Gada na gayud ito. Punya kampusan tuan dyan. Sus 30 years. Ang baon ni Akila, Coco Crunch. Gayon ang marang magmotor sa papesko. Buknot, ginaw, buknot. Bonot na po tayo. Bonot. Ayan, may makikita na po kayo dito mga colored flags. Yan na po ang sign na marami ng dagat dito. Marami ng mga resort. Bonot Elementary School. Bonot. Bonot. Isang barangay na lang. Tawangga na.
Welcome to Barangay Balogo. Isang barangay na lang to bago ang Sawanga. Puro isang barangay na lang sa iyo. Tawang barangay ka sa bago tabi ni Balogo. Basta sunod ang barangay. May bunot pa pala, may balugo. Kaway-kaway. Yay, malapit na talaga tayo sa Paguriran Island. Makikita nyo ang White Beach dito sa Baco. Iyo. Sige na. Ano din, no to? Sawanga na tayo. Yes. Ayan na po. Nandito na tayo sa Paguriran Island. 30-minute drive. Nandito na tayo sa Paguriran Island. The original. Ayan na po ang dalawa. Dako, Sloven, straight na ang buhok mo. We are now entering Paguriran Island. Okay. After ilang buwan, apak ulit tayo sa White Sand. OID, no entry, no face mask. 15 years old and below above. Banlaw. So, as a safety precaution, pagdating mo po dito ay kailangan mong mag-log-in. Ayan, nagsusulat na po si Baba. At dapat meron kang face mask pagdating mo. Alisin mo lang po kapag mag-swimming ka na. I-scan din nila yung temperature namin. So, ayan. Di ba kami tabi na ay ano Wearing face mask kasi kailangan na may face mask. bumaas ka na kamo. Tapos may thermal scanner for temperature check bago maligo sa. Okay, nandito na po kami. Pwede na magtanggal ng Kung hindi ako nagkakamali, ito lang ang White Sand dito sa Bacon. Ito po yung mga cottages nila. Observe social distancing. Dain na para madali kita. Always wear your face mask. So, ito ang new normal na pag-beach. Excited ang baby Kila na yan. Napaka-independent na. Ito po ang White Sand sa Bacon. Wow! What a beautiful sight. Baby! May mga iba rin pala dito ang nag-swim. Okay, so finally! Nandito na kami sa Paguriran Island. White Sand! Ang ganda! Yuhu! Tuwang-tuwa si Akila. Tuwang-tuwa rin ako. Mamaya mag-swim na tayo. Actually, ang island dito, nandun pa sa dulo. Dun. Sa bilog na isla na yon, nandun. So, ang tubig ngayon ay high tide. Kaya, may mga bangka na pwedeng gamitin para tumawid papunta dun sa isla. Mamaya tingnan natin kung tatawid itong mga kasama namin. Silang salvavida. Nakamas dapat. Kasama kaming maligo. Time to go home now. Makabihis na sila. Kapagpalit na rin kami ng damit. Ang mga walang baong damit. Salpabida pala. Go home. Picture muna. Hi, Kaslubin. Yee! Sarap pa. Yee! Thank you, Paguriran. Okay, thank you for watching.